Nembagarabi tayo amin ako. Apa yang nagpungkunan tayo, itinapintas na governance, tinapintas na panangitamulo iti gobyerno, masapol nga adda oposisyon, madingatan no hanga kamay mayat no diretso nga dati kala ko maagkakadwa amin, awag pumuntra, hanga anya nga kati serbi na nga adda mo kumuntra, oray kisimbahan, apay masapol nga may sa di maibaga kaawang kumontra, oray meeting tayo, masapol ka di nga may sa nga awang ti kumontra, haan. Mayat no adda kumontra, basta productive, niya. Mayat nga adda ti resiris ti idea, masapol nga adda resiris ti idea, tatlo na pinpintas ti bunga na, kasla kumakuna tayo, thesis, antithesis, synthesis, kung na dyan niya. Mabalin di positive, negative, samon to, pagtipunan, isa tinapinpintas di bunga na. Kala kumakunan ti ramay tayo, nakawan ti tangan ako muntra, kakasyay amin, antay makaputput niya. Maday, kasa kana ko maramay amin awan tangan, kas ano wag ti panan. Basta na tangan akad, ang nakakontra iso na no magipartisipar na pintas ti bunga na kasyan man kanya tayo iso makuray nga adda kontra no makipartisipar mayat ti bunga na uri sa balik idea na adda lakta panag kaysa dayati kaya nga nasawon uri ka meeting kayo nagme-meeting di mga butlers tatay. At kanya-kanya nga idea. Basta yung idea, kung para iba nagkaysa, makatulong lang ta. Haan nga rin dyan, at damo gamin rin itang tao nga ka-meeting mo. Kontra na kontra, ako may bagbaga na. Apa yung kumunkontra ka? Wala lang. Trip ko lang. Ako nagsayaan na po si Posa titinod na may pasamag dyan kaya. At dali kasi magaling na sumana o nga awang mati amo na nga ibang awang mati ibagbaga na madimat. Apa niya kasi ibagbaga kayo ngamin imbaga ni Apo Jesus ti panangikararan iti ama ti panagkay kaysa dagiti mapanawan tapno may sada tapno ti panagkaysa ti ama kin isuna at may sada kasjen kumamot ti kaya nakada tayo kapahan nyo nga mo kakabsat na datayo amin nga Kristiyano tintero nga lubong may sa tayo babaon ti bunya napagkaysa tayo babaon ti bunya may sa tayo pamilya uray na duma-duma ang karisma at iti karisma uray na duma-duma ang lugar may sa tayo ti bunya uray na duma-duma ang karisma dahil nila ang religious organizations at ti karisma na apan ti parokya at damat mapan ti misyon dagiti misyonero nga dagiti lugar nga hampay na dandanon iso ti karisma da abong pay Kristiyano at damat mangidaulo ti hospital at damat karisma ti mangidaulo iti pagadalan at dagaywan ka dagiti masakit at dagaywan ka dagiti lalakay iti babakat ada agaywan ti ubig, ada agaywan ti ada tiltililing na, hingga ito agpaiwanan, ada tiltililing niyo, may akata. May ay na duma-duma ang karisma, ng may sa misyon, design. Uri may iti grupo tayo, iti lokalidad tayo. Ada agaywan ti gobyerno, ada agaywan ti simbahan, ada agaywan ti opisina, eskwela, opisina, sibil at dapat agaywan ti pag-alala na duma-duma nga panagserbi ngam amin nga aramidan tayo kuma para iti panagkaykaysa tapno mapa-improve ti biyak ti tao amin nga aramidan tayo anya nga ang gulo ti panagbiyak tayo tapno maitangok ti tao aramid dahil na iti panagkaykaysa tapno mapapintas ti nakaparsoan at agaramid ti balay building napintas na pagnaan abaya
tapno pumintas, tibiyag lagi kitang tao, haanda magagsakit, handa madandanagan, dagiti civil government kayo, aywanan da, dagiti katao tapno magdandanan, hangag problema, panagkay kayo sa maitatop gibiyag. Tapno pumintas, agingga na nga agturong kini Apo Jesus. Orimot ka na tayo, anyaman nga ang gulo, sika, may saka ti pamilya, inaka, uno, amaka, aywanam ti pamilya. Apay nga aywanam, tapno napintas ti masabayan ta, agturong ti panakaba-improve, panakapasaya, ti biyag ti tao, agturong kini Apo Jesus, panagkay kaysa. Isuan niya man nga aramidan tayo kakabsat, no nasaya, ti panangaramid tayo, makikaykaysa tayo, iti panakaparswa, panakaaywan, panakataraken, panakapasaya at tilubong. Isuan niya man nga aramidan tayo, uri kat di gila panagibalan mo ti basura nga nasaya, tumultulong kay ti panagkaykaysahaan na isupay problemaon na kitay sa bahali na tao, para basura, para kwan, para daldalusan, iyang announce na kailangan, dalusan nyo, kasamo nyo. Dahil na pa nagdalus mo kung managkaysa na yan. Tumultulong ka ni pagsayahan ng ti tao, tapno umimprove yung ti tao, tapno agturong yan ni Apo Diyos, tapno maiday-dayaw ni Apo Diyos. Isugarod nga, damirpak na iburay mo dyan ka kanya. Tapno mapasaya at majibiyag ni kapsat mo, makikaykaysa ka, iti ba'y tumultulong ka, iti pa nagkaykaysa. O rin naman pang kayo makiponsyon. Nabumila ka, kalyawang nagdatagon dilikodan. Maan nalimabas ka ay sa oras na mayon bulkan mo mataplato mo, inalang mo amin na ay kaya sumarnuking ka, ay kaya mo la sauce na spaghetti ko magkaya mo la sauce na ketchup tinabatin dumildil pagtaon. At binantoon mo man, haang ka makikaykay sa kadapata, tulungan isugarod nga, haang ka nga agbalin na agong. Tawag di may maalat at sumsubrahan. Amo yun ti kunan di amang mi. Anyo kanak kulang ti kumura. Kumitab. I mean kumitab. Kunan na kumura. Tabaka maaltutan ka. Kunan na. Haam mo sobraan ti kumura. Tabaka maaltutan ka. Iso nga nung naakong ka na unay nga hamo ikan ni kapsat mo. Ay, sus ka. Amo ano kas ano pa nakaaltot mo. Kung ano nga bantay ka inagumang, dinagano ka bantay ka iyaltot. Amoy yung tinaltot ha? Talaga, Iso rin yung ibagbaga na, tapno mo marin na mo ni kapsat mo kaya ginawa, tapno mo marin na mo ni kapsat mo ti mapasaya at tibiyag na, no si ka ti agdaan, tulungan ka, iburay mo, makikaysa ka. Haan nga individual tibiyag tayo, aron bibigyan mo ti pakat na tao. Haan nga rin kay kayat mo, si kalaang ti kurekan ka, di ka mo tumulong nga isakit ni kapsa mo, awan mama ay nadada. Haan ka tumulong di pa nagkay-kaysa. Iso nga ulit itong galmay sa aramidan tayo, sa gabasin nga aramidan tayo, tumulong tayo di pa nakapapintas ni mo. Yun ka kayo, dagita anak yun, dagita apo yun. Aglugang ka tricycle mo, nagdalugan mo, nalpas na nangangan ti, anya makinan na chichirya mo niya, inwara na lang tatakalsadan, kaslawang pa'y panunod mo, concern mo, namang haam mo aramidan, kasla, haam ko tumulong di pa nagkaykaysa. Ngayon di siya kabanan, siyempre, ito na ba nagtutudod, panagtutudo garudan, nagsulat di siya inimbor, nagdapo tayong basura tayo amin, naglayos, agreklamo tayo, anya inaramid mo as individual, tapno, tumulong ini pagsayaatan, agpabasol kanto kada kapitan, anya basol ni kapitan. Iso nito ibagbaga na kausap, tunggal aramidan na naimbag, hindi kausap mo, manay pupuson, tumultulong ka, hindi pa nagkaysa. Nung dalijirin na, kaday tayo siksikalaan di mayan, sikat di mapagpaboran, siksikalaan di, haan nga pa nagkaysa dahil managing bubukod dahil ta. Isugarod na dahil ibagbaga na, di pa nagkaysa ti ama, kinsi ay panagkaysa ti ama kini Apo Jesus, kas jay kumamot ti panagkaysa da kunana.
Kanag may pumakita na kayo, agsisin na ranay, agpitin na rapo, agtitin na rabay. Isabi ko na akong kababatitan na aramid, kababasitan na aramid mo nga nasayaan, tumultulong pati panagkay kaysa ma-improve tibiyag ti tao. Mapaspasaya at tibiyag ti tao. Managirigan ka panunutan, kasla ko uri na tayo magkakaruba, kakasisa kayo. Basit akamali. Kaysa rin bagbangkatin niya amin yung kakaaruba, mabalin mga pakawanan mo, abay ka mas ako, kailangan na ipumpun mo. Kaya nakamali na rudan. Imbes na agkaamatan kayo, agkasarutan kayo, agkaaruba, tati umunang arod nga agariwiri ka, kakaaruba. Mabalin mo nga isanakan kayo, ngam nagagtumaham mo kaya ti makikaysa. Nagkamali ni kabsat mo, ako, inggantang sit apuso. Imbes na makising nananay, di pa nagkay kaysa at na mapa-improve tibiyag tayo. Natay ko na ako na, kaalun unang aday nga pride, kanang alata nga kinatamsi, kanang alata nga ornongom aday nga kinaman naging bubukod, numaalututan ka, kanya pagdasaran na, sakit ti puso, high blood pressure, cancer ti utak, kanser ti mata ka tatakin ako, silap mo ka sunakalan di ba? Pangkis ka. At sakit pa ka, subsub mo ata ka, may misukot mo, imbes na umisan ka masakot, tapos naka na masiluan na baboy ti subsub. At nagsayang, kasi ti ko nagsayang na dagito iti pangibubusan tayo, itibiyag tayo. Kamabalin tayo mga agbiyan na pakawanan mo, agarag sa akin, tulungan ni kapsat mo para di ko nagkaysa. Di ko narudan ka, nagganas ko mga biyan. Da kayo. Nung nag-imas na sinsidayo, para manangmat ka karuba, manya nagganas mo ka, nag-imas na kang kanumon ka. Sa bagay, sino ang high blood si kantoan. Agsilsilamot lang kumiti na di ka ba manatay kasisaan mo na di ka natulungan. Kas ano, ayan na di puso nga tumultulong para iti panagkay-kaysa. Taapa yan na mapa-improve mo tabiyag mo, i-improve mo maibiyag na ay nakagsasarap ka ito. Anya na ganas mo nga mapagdilangit. Da kayo agkakaaroba ka, sisikalaan naman ka, naiawang kaaroba, gunggunayo ko ng garot. Nung natanatangsit ng puso ako, baka naman amin na kaarubang dilangit ka, sika na bati, hindi tayo lang mo. Hantay yung baga, nga dali ka po tada tayo, improve ko muna tayo, kada tayo, ay baka isuda mapan. Nisulit ikakapsa, ulitan tayo, tunggal aramid, kababasitan ng aramid, no aramid para ipagsayatan, tumultulong tayo, di panagkay kaysa, tapno mapa-improve tibiyag ti tao. Na mapa-improve tibiyag ti tao, nalaklaka nga kararag, nalaklaka nga masidad ka niya po Diyos. Na mapasaya at ipanaglalangan tayo, at na makapagkararag tayo, makastra tayo ka niya po Diyos. Awal problema na the series ti ideas. Awal problema, basta aktorong ti panagkay kaysa. Ti kunaan, karo na nga ko na tayo, series ti idea, pagbalinan tayo mga apa, ay immature tayo ka. Series ti idea, pagbalinan tayo mga mag-irorumang ka na tayo, ayahan, immaturity tayo ka. Iso nga tunggal aramitan nyo, tata, panunutan nyo, anyan aramid ko nga nagmala. Nga tibalak ko nga aramitan itong bigat, para hindi pa nagtagay sa tatlo pumintas ti biyag dali itang tao, tatlo mapa-improvement, tatlo na may di pa nagkararag niya po Diyos. Sigurado ano ni Apo Jesus na makita na dito tulong mo kaya kapsat mo, makaayo-ayo ka iti imatang na, makikaykaysa ka iti ama, tatay ito'y mo titaligagay na, datay amin, agkaykaysa, datay amin, may maysa ti kayat na naturunan, mapasaya at tibiyag ti tao, marespeto, tulungan ni kapsat mo, tapno, nangaknato ti saat tayo, iti imatang ti ako. Dahil lahat itang taligagayan tayo, makikaysa iti Diyos, kaya ti kapsat tayo.